Smile. Smile. Wala na. Hindi mo na kailang din ang pansit. Smile. May dede pa yan. Naubos na yung dede. Hindi ko alam na saan. May ganaw pa yan. Wala na eh. Tanong mo kay mama, text mo. Ayun nalagyan eh. Yun yun. Meron patas to. Ayan eh. Lagyan ka na lang sa rep. Huwag mo na sa taas. Ang sarap ka. Hindi mo naman. Wow, sarap. Smile, smile, smile doon, smile. Dito sa best smile! Napakakain-kain mo ng babae Lagyan mo ka. pa konti. Lagyan ko pa nga. Nahihirapan kumuha eh. Puta. Vanessa, ano ka pang bata ka? Oh, nakalimutan nila. Akala ko dadali niya. Ano yung pansin? Hindi na ka nadali. Nakalimutan. Ano mo ka? Kay Pilipita, kay Victoria. Okay na kayo na. Pinutin mo na ulit. Pinutin mo na ulit yung... Ay. Dalawang ganyan kadami na nakain ng Chino. Harap mo lagyan natin niya. Smile muna, smile. Harap mo na yun. Direct smile! Ito mo rin naman, oh. Linisin mo na kayo mamaya pag yung nagkainan. Smile, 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 smile! Tika, nasubo pa, nasubo. Alam mo ng kamay mo. Haba kasi. Nga maganda sa bata. Wow! Okay na, sir. Pinutin mo na ulit.